At sa gabing maulan at malamig, parang ang sarap ng jowa at kayakap. Diba? Ngunit ang problema ni isa, walang maakap. What? Talaga nga namang daig ka pa ng kalsada. Ang kalsada ngayon ay nadidiligan. Ang kalsada ngayon ay lunod na lunod sa baha. Diba? Diyos ko po, yung baha na yan. Si Kim Chino ay nahirapang pumasok pero hindi ako nagpatinag. Ako ay iyong naririnig ngayong Friday. Kaya naman mahal. Ano yung sa'yo? Kim Chino yung nita. Ay, dito na naman ako na. Wet na wet ako kanina. Ang hirap maging alipin ng salapi, aminin nyo. Di ba? Pero dahil mahal ko ang trabaho ko at mahal na mahal kita, mahal. Ako yung makakasama mo. 6 to 9 tayo. 6 to 9 p.m. mo makakasama si Kim Chino. Walang iba. Ako ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Basa edition. Nabasa si Kim Chino kanina. Kung alam nyo lang mahal, pwede kong ikwento mamaya. And syempre, umpisa na natin ang ating usapan. Di ba nga, kapag maulan, katulad ngayon, baha, na para bang nadadagdagan ng cravings mo, aminin mo, di ba? Yung cravings na makipag-cuddle, magpainit, at makipag-ano pa ba? Ano pa bang masarap kapag umuulan? Makipag-usap. Ayan, sound check. O, diba? Kasi nga maulan at talaga nga naman si Kim Chino ay nawalan ng microphone. Hindi, kasi maulan. Hindi ko alam kung ano yung nawawala. Nawala ba yung feelings ko sa'yo? Nawala ba si Kim Chino? O nawala lang talaga yung mikropono ko? Anyway, mahal, mabalik tayo dahil nga maulan, naboboard ka at parang hindi mo alam ang dapat mong gawin. Huwag ka mag-alala kasi sa Chinitox natin tonight, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko sa ang tatlong masarap gawin kapag umuulan. Una, mahal, pwede kang maglaro ng imahinasyon mo. Marami kang ang oras, di ba? Libre lang. Tapos ang venue nito sa bahay lang. Pwedeng sa banyo, pwedeng sa kusina, o kung saan mo gusto. Pwede, di ba? Pwede kang mag-imagine with your crush. Pwede kang mag-imagine na katabi mo siya, na nakikipag-date ka, saan mo siya ipupunta, saan kanya papapasukin. Pwede. Kasi nga magde-date kayo, di ba? Mga pwede mong pagkalibangan with your crush. O di kaya kapag maulan at bored ka, talaga nga namang pwede rin na marami kang ideas. Diyan na papasok ang work. Di ba? Hindi lang crush ang pwedeng imaginein ngayong araw. hindi lang tungkol sa crush, pwede rin sa kapatid. Kumbaga ang masasabi ko lang dito, ngayong tag-ulan, baha, imagination mo ang limit para ikaw ay magkaroon ng peace of mind at ito ay part na rin ng self-love. Mahal, kaya mo magsarili. Kaya mo mag-imagine ng mga ikakasaya mo. And anyway, mahal, isa pa lang yan na pwede mong gawin ngayong umuulan. Sinasabi ko sa iyo ang mag-imagine. Huwag ka mag-alala, meron pa akong dalawa dito. Oo, babalik si Kim Chino kasi hanggang 9 p.m. pa naman ako. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro